Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga para dito sa dalawang King of Underbone na Suzuki Raider 150 carb type and then yung FI na 2023 model. So abangan natin to mga kapatid. Alamin din natin yung mga cash and installment dito sa branch na to. So bago yan, ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sulit kong videos. Then patuloy niyo kayo follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. God bless po. Noxky Vlog. Suzuki Raider 150. Ang nakikita nyo mga kapatid, latest color, itong carb type and then yung FI. So ito sa tingin ko parang ito pa rin yung dating color ng FI ano. So ni-remain ni Suzuki Raider yung ganitong forma. Kasi maganda rin mga kapatid yung pagka sky blue nya, no? Tapos may kulay red, mags ay kulay glossy red din. Tapos ito naman yung carb type na latest color na nilabas ngayon 2023. So maganda rin mga kapatid yung kulay nito, yung color combination nya mga kapatid. Kulay blue green, yan makita natin, tapos glossy black. Then yung kanyang mga font dito ay kulay orange, no? So maganda rin yan yung R150 Hyper Underbone. So wala pa rin nakakatalo sa kabilisan or palakasan ng makina, no? Pagdating sa underbone category, itong dalawa na to. So ipag-compare natin mga kapatid, halos same ng kanilang makina. Ang pinagkaiba ng mga kapatid dito ay mas pinalakas itong Raider 150 FI. Siya yung umahawak ngayon nung tinatawag na King of Underbone. Pero hindi pa rin naman ito nagpapahuli mga kapatid, itong carb type. Matipid itong FI compare mo dito sa carb type. Pero sa lakas ng hatak ng makina, halos same naman sila mga kapatid. Tapos ito ay naka oil cool, ito naman ay liquid cool. So mas advanced pa rin yung technology nito. Ito namang carb type, semi digital and then may analog siya dito. Ito namang Suzuki FI ay fully digital na yung kanyang meter panel. Then pareho naman silang manual clutch. Yan, ganun din, pareho. Then sa ignition, halos same din, no? Hindi naman nagkaiba. Yan. May shutter lock din. Dito meron din niya shutter lock. Pagdating naman dito sa carb type, ito wala siyang mini pocket dito. Hindi katulad dito sa Raider FI. Ito, meron siyang susian dito kasi meron niyang pocket or mini pocket dito na pwede kang paglagyan ng inyong papeles, no?
Tapos, meron itong tatak dito ng Suzuki. Dito naman ay sticker lang. Then, pareho naman silang naka-disc brake, harap at sa likod. Then, naka-Nissin caliper. Pero wala pa itong ABS, ano. Then, dito, hindi pa rin inalis sa FI yung kanyang kickstarter. Meron pa rin yan. Pati yung sa carb type. Ayan. Tapos, napiplit yung mga footdecks dito, no? Tapos sa design ng muffler, halos nagkaiba na sila nung sa carb type. So makikita natin ito, kulay matte silver yung kanyang heat guard, then matte black naman yung pinaka muffler, tapos dito matte silver din yung pinakadulo. Dito naman sa carb type, ito naman yung kanyang muffler. Makikita natin yung heat guard niya. Ito, naka chrome finish, no? Ayan, para siyang stainless kung titingnan natin. Tapos yung dulo niya dito sa muffler, yan, kulay glossy dark gray, no? Tapos yan naman yung pinaka dulo. So mas nagagandahan ako sa muffler nitong carb type. Then sa taillight naman, halos same naman sila na halogen bulb, yung mga ilaw, pati yung signal light dito. Ayan, bulb din yan, mga kapatid. Then dito naman, pagdating sa kanyang headlight, makikita natin itong FI ay fully LED na yung kanyang ilaw, yung high and low, except dito sa kanyang signal light na bulb type pa rin. Then dito naman sa carb type, ito yung kanyang ilaw, pinaka headlight ay halogen bulb pa rin, mga kapatid. Tapos may pagka blue, tapos yung signal light halogen bulb din yan. So maganda rin naman yung forma nito, mga kapatid, no? Tapos may tatak din yan Suzuki dito. Tapos yung pinaka head cowling niya ay blue green din ang kulay. Tapos pareho naman silang naka telescopic fork. Ayan, same na same sila. Pati yung disc brake sa harapan, ayan, halos pareho naman. Nagkaiba lang sila sa kulay ng mugs. Ito naman ay kulay black yung kulay, then red naman yung sa Raider FI. Then ang size ng mga gulong dito sa carb type ay 70 by 90 by 17 dito sa harap. So tingnan natin yung kanyang sa Raider FI. Pareho lang, mga kapatid, 70 by 90 by 17 din. Halos same sila ng size ng gulong. Pati dito sa likod, no, 80 by 90 by 17 dito sa likod. Pati yung carb type, ganoon din ang size ng gulong niya, 80 by 90 by 17. Tubeless na rin itong carb type, no, pati yung FI. So dun sila nagkakapareho. So sa price nito, mga kapatid, may pagkakaiba pa rin syempre, dahil itong FI ay mas upgraded version at mas pinatipid sa gas. Ito naman ay more on basic, less maintenance itong carb type, kaya marami pa rin kumukuha niyan. So ayan, may pagpipilian kayo, mga kapatid, kung ano yung gusto nyo dito sa dalawang Raider 150, no? Kung yung FI ba or yung carb type pa rin. Ayan, so ipa-flash ko na lang din yung ibang mga specs dito, no, sa screen. Ito ay 4 bulbs, no, parehong 4 bulbs. Tapos single cylinder, 6-speed manual transmission nga. So ayan lang po, ipa-flash ko na lang yung kanilang price and then yung installment nitong dalawang motor na ito. So maraming salamat sa panonood, then God bless po sa ating lahat.